Hello mga guys, magandang umaga po sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, at ngayon mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may maliit nating sagingan. Ayan, at gusto ko lang i-share itong pamamaraan namin dito sa aming maliit na sagingan kung paano kami mag-abono ng aming mga saging dito ng ganito kadamo. Ayan. So ayan, makapal yung damo mga guys, no. Dahil dire-diretso na yung ulan mga guys, kailangan na nating magbigay ng abono sa ating mga saging. At hindi naman natin malinisan ito agad-agad. So ganito ang ginagawa namin mga guys, no, para makapag-abono na tayo kaagad ng ating mga saging. So ayan, at bago pala ang lahat mga guys, no, shoutout pala kay Sir Leo Digario Versosa. Ayan, at kay Gis619 or Johnson Versosa ng US, at kay Sir Bobby Ballesteros. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, at sa lahat ng mga marites pala dito sa bayan ng Bugalyon, ayan, big shout out po sa inyong lahat, at imarites nyo lang itong ating channel. At sa lahat ng mga viewers natin, no, Luzon, Visayas, Mindanao, ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, at ito na, titirahin na natin mga guys, at samahan nyo ako hanggang dulo. Tara mga guys, let's go! So ayan mga guys, ito kasi masukal. Ayan, ganyan kasukal mga guys, oh. Sa ganito kalawak mga guys. Yan, malawak ito mga guys, no. Hanggang dun to sa baba. So nandito tayo ngayon sa may gitna. Para makapagbigay tayo kaagad ng abono dahil busy nga tayo, hindi tayo makapaglinis kaagad. Ayan, no. Dahil nagtanim muna tayo, ngayon magbibigay tayo ng abono. So ganito ang ginagawa namin mga guys, ito ang pamamaraan namin dito para makapag-abono kami kaagad nang hindi pa kami makapaglinis ng buo. Ayan, hindi pa malilinisan lahat. So ang ginagawa namin mga guys, ito mga guys, yan, puno lang muna ang nililinis namin mga guys. Ayan. So ayan, puno lang muna. Tapos yung gilid-gilid niya mga guys, saka na yan, para makapagbigay tayo ng abono. Tapos pag nakapag-abono na tayo dyan mga guys, itong gilid-gilid, isprehan na lang natin yung pamatay damo. So ayan, madali na lang yan linisan mga guys, kasi i-isprehan na lang natin yan. Ayan mga guys, so ito, yan, nililinis na lang namin yan, yung mga puno-puno. So may bunga na ito mga guys. Ito yung nasira nung nakarang summer, pero nakapagbunga pa rin siya ng malaki mga guys, oh. Yan, oh. At bibigyan natin siya ng abono para lumaki pa yung bunga niya. Ayan. So yung gilid-gilid niyan mga guys, yan, masukal pa yan. Ang inuna lang muna natin na nilinis yung puno para makapagbigay tayo ng abono. Ito mga guys. Ayan. Ayan, mga puno lang muna para makapagbigay tayo ng abono mga guys, no. Ito mga guys, oh. Yan, para makapagbigay tayo ng abono dyan sa gilid-gilid ng puno. Ito pala yung mga guys, no, yung bago nating tanim nung bago mag-summer, at nabutan siya ng summer, pero naman na, nakaka-recover naman na mga guys, at malusog naman.
Pero kailangan pa natin na ano, bigyan siya ng abono. Ayan mga guys. Ito mga guys. Ayan. So puno lang muna yung ano natin mga guys. Nilinis. Ayan. Kasi pagka lilinisin natin to lahat mga guys, hindi tayo makapagbigay kaagad ng ano, ng abono kasi malawak ito mga guys. Malawak ito mga guys, no? So maraming puno ito. Matatagalan tayo para bago makapagbigay ng ano, abono mga guys. Yan, kaya yung mga puno muna natin yung nililinis muna. Ginawa natin puno-puno na lang, tapos itong naiwan dito sa gitna, sa pagitan, isprehan na lang natin ng ano yan, pamatay damo. Ayan. Ganyan mga guys. Ayan. Tapos itong pagitan, isprehan na lang muna natin yan. Isprehan na lang yan ng ano, pagkatapos natin mag-abono. Isprehan na lang natin ng pamatay damo. Ito mga guys, ito. At nagbubunga na siya. Mababa lang. Yan, may ano na siya, puso. May bunga na. So hindi pa natin natapos ito mga guys, no? Marami pa dyan, no? Pinakita ko lang itong ano, nalinisan muna, yung naunang nalinisan muna mga guys. Yan, lilinisan pa yan mga guys. Yan. So yun, wala pa tayo sa kalahati mga guys, no? Yan, pababa pa tayo hanggang doon sa baba. So dito sa likod natin mga guys, yan, doon tayo nagtanim ng ano, panibago mga guys, no. Yung ano pala ito mga guys, no, yung saging na ito pala mga guys, ano pala ito, saging na saba. Yung tinaniman natin na ano mga guys, panibago, yun yung ano, area ng dating latundan. So ayan, hindi maganda yung latundan mga guys, kaya pinalitan natin ng ano, pinalitan natin ng saba kasi medyo alagain yung ano, latundan. Kaya pinalitan natin ng saba, at yung saba naman maabunuhan mo lang yan, kaya malinis yung ano, malinisan yung puno, bubunga at bubunga yan. Pero yung latundan mga guys, ayan, ito yung bagong tanim natin mga guys, no? Buhay na. Pero yung latundan mga guys, na ano na yung ano yun, alagain masyado. Kasi pagka hindi mo malinisan yun agad-agad, nagkakaroon ng sakit. Yan. Yan yung mga bago mga guys. Yan. Bagong tanim natin, buhay na rin. Yan. So, marami pa ito mga guys, no? Hanggang doon ito yung mga bago nating tanim. So yung iba mga guys, mayroon pa tayong hukay dito na hindi pa natin nataniman dahil ano muna tayo, mag-aabono muna tayo mga guys. Hinayaan lang muna natin itong mga hukay natin, tsaka na lang ito bago tayo ano, bago tayo magtanim ulit. Tapusin muna natin yung pag-aabono. Ito mga guys, sumasukal pa yan dyan, no? Marami pang matanim dyan. Doon, hanggang doon mga guys sa taas yung tinaniman natin. Buhay na yung mga
sa unang tanim mga guys, no? Ito mga guys, yan, buhay na yan. Ang unang tanim ito. Yung mga naunang tanim mga guys. So ganun lang mga guys, kasimple, para makapag-abono kayo kagad at masukal yung sagingan ninyo, madamo. Yung linisin nyo na lang muna ay yung puno. Pagkatapos paikot lang yung paglinis. Ayan, pagkatapos nating malinis, pwede na tayong magbigay ng abono tulad dito mga guys. So, pinaikutan lang natin siya, ng linis. Pwede na natin siyang abonohan. So, ayan mga guys, yun lang. At hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit, at maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Ayan, dito sa ating maliit na sagingan.